na si Marcos Jr. Okay? Marcos Jr. at itong si Lisa, lalo na ito, ang protektor ng mga Pogo. Ito ang wow trending, isang protektor ng Pogo. Ayon pa kay Maharlika si First Lady Liza Marcos, ito ang bagong pasabog ng kilalang vlogger na si Maharlika dahil ayon pa niya na ang mga operators daw ng Pogo sa Pilipinas ay isa sa mga campaign donors di umano ni Presidente Bongbong Marcos noong eleksyon at hawak daw lahat ito ni First Lady Liza Marcos. Matandaan na noong nakaraang taon, July, binago ng pagkor ang kanilang logo, ito ang luma at pinalitan ito ng bago na tila ba ang disenyo ay parang ulo ng demonyo. At hindi lang yan, ang logo na ito na may sungay ay nagkakahalaga lang naman ng 2 million pesos. Balik tayo, noong taong 2016, noong inintroduce ng Pagor ang Pogo sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte, Pogo o Philippine Offshore Gaming Operator. Pero bago pa ito gawing legal ng gobyerno noong 2016 ay meron na palang Pogo noong taong 2003. Mahigit 13 years na ang nakalipas pero itong Pogo daw noon ay iligal matapos nga na mabunyag ang Pogo Hub sa Bamban dahil sa mga iligal nitong gawain. Dito, nalaman din na ang mayor na nag-approve ng business permit para makapag-operate ay hindi Pinoy at isang Chinese national. Dito na, nahalungkat na ng mga senador na meron pa palang isa pang Pogo sa Porak, Pampanga na konektado sa Bamban at mula noong taong 2016 nang gawing legal ng pagkor ang Pogo Gaming sa Pilipinas. Pilipinas, meron na ngayong 300 plus na mga Pogo Hub sa Pilipinas at karamihan daw sa mga Pogo Hub na ito ay hawak ng mga politiko at kaalyado ni BBM sa Cavite na may merong pinakamalaking Pogo Hub sa Pilipinas na merong 36 hectares, halos 5 times ang laki nito kumpara sa Porak Pampanga na meron lamang 7.6 hectares. Pero tanong ng mga netizen bakit hindi ginawa ng aksyon ngayon ng administrasyon Marcos na ipasara ang lahat ng Pogo Hub sa Pilipinas dahil ito sa mga iligal at merong mga transaksyon na mga balibalita na merong nakitang mga uniform pa ng mga sundalo ng China. Kaya komento pa ng mga netizen ay agree talaga na sila ang protector kaya yung hindi sa kanila ipinapasara nila or hinaharas para maglagay ng malaki. Kaya pala pag may raid ng Pogo yung mga Chinese pinapaalis nila ng bansa sabi nila madaming iligal lang po pogo tapos operate pa rin talaga nga naman lahat ng pogo kailangang isearch lalo na yung pogo sa Island Cove sa Cavite I heard from my friend many months ago 2 million everyday abalos collecting from pogo so it's true hindi na to talaga exposed na banggit ko na ito eh mga palangga so yesterday mayroong nagconfirm sa atin mga kababayan na si Marcos Jr. Okay? Marcos Jr. at itong si Lisa, lalo na ito, ang protector ng mga Pogo operators. Ah, uh, habang kinukwento sa akin kung bakit siya naging protector, according to our source sa ating puting ahas, camping period pa lang ay may lumalapit na na mga Pogo operators okay, dito kay Ahas. Okay? Kylie sa Smugs. Okay? So, ngayon sabi niya sa akin, ah, uh, Maharlika, noong panahon ng kampanya, ang maraming nagbigay ng pera kay Marcos Jr. at tinatanggap ni Lisa Tanas ay mga operator ng Philippine Offshore Gaming Operation, Operator <coughs> operation or POGO, mga palangga. POGO, yun ang nagbigay sa kanila ng multimillion pero hindi naman nakasulat dyan sa kanilang sose. Okay? Hindi nakasulat. But ayon sa ating source, si Lisa talaga ang pinapasahan ng mga uh, ang tawag dito, ng mga application during the campaign pa lang. Ito yung mga ta ito yung mga Chinese from mainland China. Ito yung mga nag-ooperate diyan ngayon. Ngayon, alam nyo, binabalakan ko yung ano yung time na nandoon ako sa Pilipinas. Ah, uh, noong April of 2022 during the campaign, tandang-tanda ko, andun, si Mami Pebbles here uh, nandito ka. I hope na si Mommy Pebbles sa Lakera. <clears throat> ngayon, ah, uh, nasa baba, teka. Headquarters, sa baba. Doon sa baba ng headquarters, di ba, mayroon doon parang glass na open, tapos nakikita ko doon dahat. Nakikita niyo doon, doon nag... I think nakita ko si Attorney Vic doon, isa sa mga, ini-interview uh, in siya ng ano, ini-interview siya ng mga, what do media. Pero never ko siya namit. Nakita ko lang siya, you know, doon sa salami na yon. pero never ko siya namit. So anyway, nung time na yon si Lisa pababa, pa ba, baba akyat pa na, og busy-busy ang bruha. So kami naman dito, kami na nag-aantay, uh, I think si kami nila Joe, nila uh, Pebbles, nakaupo kami doon kasi sabi ni Lisa mag-antay kami doon sa baba dahil magdi-dinner kami doon sa G GTA building which is in Baytsa. Tapos naalala niyo nag-live ako. Okay? So nakaupo ako dito, Naka, nakaupo ako ng ganyan. Siyempre, nag ako. Nagmamasid-masid lang ako. Ang dami talaga mga taong, pero mostly Chinese yung nakita ko. Mga singkit na nagbibigay sa kanya ng folder. Uh, Tandang-tanda ko pa nga si Liza na talagang parang kinukuyog siya ng mga tao. Tapos sumin so niya sa amin ah, na mauna na kayo. Parang, you, you, sabi niya, you go ahead. Parang ganon. Kasi may mga ini-entertain pa siya. So habang kinakausap ako kahapon, nitong ating puting as na maharli ka, kailangan mo sabihin sa taong bayan na si Marcos Jr. at si Liza talaga ang protector ng Pogo. O ng Pogo pogo man, itlog ng pogo. So, yun ang sabi niya sa akin. so, inaano ko, ah uh, binabalikan ko po yung uh, pangyayari noong April na yon. Tapos sabi niya nga sa akin, di ba nando doon ka sa Soler? Sabi niya sa akin. Sabi ko, punyeta, nakatakot naman ito, sino ito, di ba? Sabi ko, paano mo naman nalaman? Nakita kita doon, sabi niya sa akin. Yung mga taong iba doon nagpa-picture sa'yo, sabi gano'n sa akin, da-da-da-da-da. Mga Pogo Operator yun. Yun ang mga nagbigay ng pera kay Lisa Marcos at kay Marcos Jr. sa kanilang campaign. So, mga kababayan, nakita nyo naman yun, di ba? Nakita ninyo nung nadudun ako nung uh, Abril, of, uh, dalawang beses ako umuwi, di ba? Campaign, yung pinaka-last na meeting the advancing as a solar, at yung uh, inauguration. So, binabalikan ko, mga kababayan nyo nga pangyayari, pero hindi ko pa nahalungkat yung mga pictures kasi, you know, ang dami. Mga video-video. But anyway, sabi niya sa akin, nando doon yun. Sabi niya, hanapin mo. Sabi niya, hanapin mo yung mga video mo, balikan mo. Sabi nga ganun sa akin. At nando doon yung mga Pogo operators na tinulungan ni Liza doon, mga Chinese doon. Sabi niya, ang iba doon niya, hindi marunong talaga mag-Tagalog. Never. Kasi yun ang nagbigay sa kanila ng pera. And by the way, bago itong si Mayor Go, Goo na ito, sino ba unang nagpasabog dito ng koneksyon ng Marcos Bangag dito sa Pogo na yun? Remember this. I'll show you a picture. July, I think, in ko to sa inyo. July last year. Ah, uh, Ito. Naalala nyo yan? Yan sa Harrison yan. Tika, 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 tika sa kabila. See that picture? Ah, ano ba yung mga palangging? Okay. Tika, yung picture. Ayan, dito sa kabila, pakita natin ang picture ng pogo nila. According to my source, at inalabas na natin yan, ang magkakasabuat dyan sila Abalos. Okay, yan mga pag- -a. Okay, yan ang building na yan. Ano yan? Pinakita ko yan sa inyo, di ba? Okay. Nakataan yung building? Okay, we'll see. Mga palanda. Yan ay sa Pasay yan. Okay? Pasay sa Harrison. Okay, sa... Yeah. Uh, okay, sa Harrison Pasay. Sinabi ko yan sa inyo noong July. Sa dami kasi ng issue, mga kababayan, natatandaan niyo ba yung issue na yon? kayo ng kamay. Sino sino ang involved dito? Paano ba nagkar? Pa paano ba, mga kababayan, paano ba makakapag-operate ng pogo sa Pilipinas? Syempre, dadaan ka sa pagcor, 'di ba? Dadaan ka sa pagcor. Sino ang nandiyan? Sino ang inupo diyan ni Lisa? Si Altenko, Okay? Ngayon, itong mga pogo operator, saan ba sila dadaan? Sa immigration. Sino ang may hawak niyan? Si Remulla, under yan ng DOJ, under yan ng presidente ninyong bangag. ba? Diba? So, bago ka makapag-operate, okay, nitong uh, Pogo na ito, or uh, Philippine Offshore Gaming Operator, kailangan mong dumaan sa mga taong ito para kumuha ka ng lisensya to operate. ba? Diba? So, ngayon, mga kababayan, Ayon sa ating puting ahas, nung campaign pa lang ay nagsisimula na nga itong mga nagbigay ng campaign money para o oh campaign, yeah, campaign funds kay Lisa Tanas at kay Marcos Jr. Kaya sila talaga mga kababayan ang punot dulo ng inyong kahirapan. Why? Si Lisa at ang kanyang law firm na M Associates at ang kanyang China Philippines Unified Enterprises. Dito mo tayo sa M Associates. Yung mga abogado na kapartner ni Lisa na mga inupo na nila ngayon diyan. Sila ayon sa ating source ang nag-aasikaso ng mga visa. Fabricated. Kahit na may mga kaso, kahit mga notorious, mga palangga, finifix nila ang dokumento. Now, itong mga mga issue kay Go, tanungin kita, Ontiveros, kayo mga Senado, yung pinakita ko kanina na ano, okay, na picture. Bakit hindi nyo erade yan? Ito, balikan natin. Sana yun? Ayan. Bakit hindi nyo erade yan? Ayan, Alphard, nakita ninyo. Okay. Bakit hindi ninyo i-raid? E Dahil ayon sa ating source, ang protector niyan si Abalos. Magkakasabwat sila nila, Remulia sa Island Cove. Although sinabi nila, binenta nila. Pero nandiyan dyan pa rin yung certain according to my source, Robert Go. Ang isa sa kanilang mga kasabwat dyan. Yan po, ang address niyan ay 50 William Street, FB Harrison, sa Pasay City. Ayan, kung matino itong ating mga uh, kapulisan, right? Itong ating mga PNP anti-cybercrime group. Bakit hindi niyo puntahan yan? Uh, sabihin ko na sa inyo yung address. Ulitin natin. Ang address ay 50 William Street, F.B. Harrison, Pasay. Alright? So, bakit hindi niyo puntahan yan? dal ayon sa ating source, ang magkakasabwat dyan ay ang gobyerno mismo. Sila ang kumikita. Andiyan kapag si Altenco Pagcor, si Lisa ang inyong bang, ang inyong Bartek na First Lady, si Marcos Jr., lahat 'yan may basbas -bas niya. Hindi gagalaw si Abalos, hindi gagalaw si Remulla kung hindi nakikipagsabuatan ayon sa ating source sa kay Lisa, lalo na kay Lisa at kay Kuting. Now, ano ang gagawin ninyo? E eh, di umupo lang kayo. You enjoy the miserable life na binibigay sa inyo. Imagine ninyo kung matino ang gobyerno natin, pwede ninyong imbistigahan niyang M-associates ni Lisa na yan. Dahil makikita nyo dyan ang mga dokumentong pinalisipika nila, mga kababayan. Ang mga fabricated documents na inalay nila dito sa mga Pogo operators, not only that, na mga pumapasok na ilegal sa Pilipinas, mga palangga, just to operate not only Pogo, pero ang mga ilegal na pagninegosyo na kahit mga notorious itong mga taong ito, mga kababayan, ay ginagawa ng paraan ni Lisa Tanas gamit ang pang-aabuso ng kapangyarihan na mandato ni Kuting na hindi naman ibinigay kay Lisa. Huwag na po tayong lumayo, mga kababayan. Sa kidnapping pa lang sa Turkey, ginamit na ni Lisa ang isa ang immigration. Lalayo pa kayo. And now you know na etong pogo na ito, sila-sila lang. Ang dami nilang kaso na dahilan, I mean, dami nilang nilabag sa ating konstitusyon na mga kasalanan sa inyo, falsification of public documents. May kaso yan, mga palanga, Okay? So, anong kaso yan, mga palanga? Oh, according dito sa naisulat uh, natin, uh, under Article 171 of the Revised Penal Code. Ano sabi dito? Okay. Any public officer na magpapalsip, magpapalsipika ng mga dokumento o, yeah, magpapabricate ay may pananagutan sa batas at ano ang kaakibat niyan graft and corruption why kasi may bribery na kastuwang may extortion na katuwang so i'm just telling you kung gaano po ka, ka, ka walang hiya itong tatay ninyong bangag ang daming nilabag 'di ba oh ang pagpag pag, pag-fabricate uh, ng mga visa, passport, na kahit na ito mga Chinese national, ginawan nyo ng passport, at kung ano pa man, whatever reason, may kaakibat po na pag-violate o pagbalik ng batas ng Pilipinas. Di ba? Kaya nga kung ikaw ay mapatunayan dyan at makita ka bilang isang, let's say for example, sa DFA ka, ay mayroong sanction yan. Di ba? Tanggalin ka dyan sa iyong kinauupuan at magkakaroon ka ng criminal record or charges dahil sa iyong pagpapalsipika ng mga dokumento mga kababayan. At dapat matanggal sa serbisyo itong mga jutang genemis na ito. At dahil ang presidente at ang first lady, bangag ninyo o Bartek, ang may kagagawan, so dapat mawala na sila dyan sa pwesto. At ang parusa niyan ay dapat ay perpetual o panghabang buhay na hindi ka makahawak sa panggobyernong uh, or uh, public office. But now, you, you're still enjoying the banga government. E you just enjoy it? Hanggang sa uh, malagutan kayo ng hininga o antayin ninyong mga uh, palangga na ibala kayo sa doon, sa brata tata, -tata. oh ang dami. You know, which we talk about graft and corruption. Sa bawat pagsisinungaling nila sa inyo, mga kababayan, sa bawat paglabag nila sa batas, di ba? Mga sabi ko, yung mga walang ethics, just ko mababa lang yan eh. Yung, yung gina... mayroon na pinaw si, ano, si Ed Alunan na I think, I don't know kung saan event yun na si Lisa Tanas ay nakapatong yung kanyang elbow doon sa state, parang state dinner ba yun? or ah, whatever. Basta formal nakalagay siya na akala mo nakipag-inuman lang sa kanto. That's very poor etiquette. Etiquette man ba? <laughs> very poor yan. Kasi hindi yan tama sa pang ganyang state state. Syempre nanonood din tayo ng mga ano nagbabasa-basa din tayo, no? Mga lan, mga film, 'di ba? Nakikita mo. Hindi ganyan. Nasa state dinner ka, nagaganyan ka para ka lang bangag or uh, you know, nakaganyan siya eh. Dapat put down your hands.